Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan na. Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. PAM Sabinmalay. PAM Sabinmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Good morning, good morning, good morning, good morning. PM na. Apam sa Binmalila, tatang tanagagik. Taninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Siyempre, kalupkan tabi ni amigo yo RJ Jimenez at your service. Always. Yan na siyempre si Engineer Nexon tan Fragile Technical Control. Siyempre sa kapartner team at saya na programang kaperom naksay partner kon Oscar na bali na Binmalay ka President at Luyag na Pangasinan. Partner Leon Elorde Castro Jr. Good morning, partner. Good morning, partner. Partner RJ, saka good morning sa ating lahat ng mga makikinig sa ating programa na PM sa lapit lugar sa buong Pangasinan at sa buong Pilipinas, sa mga nakakarinig sa abroad. Magandang umaga po sa inyo lahat. Yes, partner. At ngayon, gusto kong, may nangyayari ate dyan. Kumustahin ang bayan ng Binmalay? Ano yung mga balita dyan, partner? Partner, magandang balita ngayon dahil marami tayong ginagawa ng mga programa ngayon na yung makasama natin nasa ilog na. Yung iba
nag-umpisa na yung mga meeting ng ating mga schools tungkol dyan sa safetyness ng ating mga estudyante, mga rerouting ng traffic natin para maibisan natin ang iba't ibang trapiko. Sa atin naman, sa OSCA naman, mayroon tayong meeting dito sa OSCA, sa may PhilHealth Office dahil gusto ko ipaliwanag sa ating mga OSCA na may dumating tayo mga bagong pensioner. Kaya lang, medyo ito yung sinasabi ko sa iyo na ito yung pinaka mainit na problema na sinasabi ko nga dapat alisin ng disability dahil nagbibigay ng problema sa ating mga senior to partner. Kasi tingnan mo ito, nagbigay sila ng mga binalidate nila. But in fact, disabilitation, hindi alam ng mga barangay captain. So, ang ginawa ko ngayon, I have called a meeting to the PSCAP. Naibigay ko sa kanila na to compare it with the barangay captain. If these new pensioners are really the indigent pensioners per barangay. Ang ngayon ko dito, there are some barangay na marami, may mga barangay na wala, at may mga barangay na kukunti. Pero in fact, sa bayan naman natin, bayan muna bago sarili, sana all walang masaol. Kaya ito titingnan ko pa, partner RJ, at sinasabi nila na ito raw ay kung kaya schedule, hindi ko pa ba schedule partner RJ, kundi I have to compare it with the barangay officials, di BASCA, para wala naman sisiyan partner. Kasi mahirap na, baka sabihin nila may pinapaboran ako, tayo naman patas pag lumaban. Kaya ito po yung aking sangguni muna sa aking mga BASCA president with the barangay captain para alam namin kung this evaluated na mga senior ay mga indigent din. Kasi meron kaming usapan ng mga disability na meron tig-8 bawat barangay para patas. Paano ngayon itong nangyari? Kaya sabi ko, they have to talk with the mayor. At ito na sinasabi sa iyo dapat mahiya na ang disability at lang yan at bumibigyan ng problema sa mga ating mga senior citizen partner natin. Kaya ako takot na sabihin ngayon kasi I have an evidence showing to them na mali ang proseso nila. Gagawin nila, nagiging politika, nagiging mga mayors na walang ginagawang politika, nagiging politika dahil ito sa ginagawa nila. Ito, partner. Ito po yung sangguni ngayon, sa taas, kung nakikinig man sa regional office ng disability, o ano ka man na Asian disability, hindi natin masisisi itong mga nasa lower na mga empleyado, kundi isin natin nasa taas. Dapat maiya na si Secretary Gatchalian, dapat tingnan niya muna mga problema. Kasi ang kawawa dito, ang napapagalitan, ang napapag-initan, kundi itong mga regional offices, itong mga empleyado na tama naman ginagawa nila, siyempre they have to follow. Yun lang mga kwan nila, yung mga kwan mo order sa taas. Yung dapat naman disability, tingnan niya kung tamang prosesong ginagawa niya with the PMS, yung CPMS na ginagawa nila. Pero nagtataka nga ako noong consultation, dapat nandun silang dalawa para alam nila ang hinaing ng ating mga senior. Pero wala sila. Yung tanong dito, partner, yung bang gagawin ninyo, dahil sabi mo magmi-meeting kayo, yung bang gagawin yung correction, kung may correction, i-honor ba yan ng DSWD? Baka kung ano na yung kanilang desisyon, yun na yun, partner. Kawawa naman yung mga ibang senior natin. Hindi, ibig ko sabihin, partner, ito kung ikukumpara nilang talagang indigent ang mga to, okay lang. Kaya lang, we have to stick with the usapan namin na mayroong tig-8 dapat barangay na inagdag dahil yun ay talaga indigent na. No, paano kung ang nailista nila hindi indigent? Parang ganon, yung correction ninyo, yung suggestion ninyo, susundin ba nila, partner? Ay siyempre, mali naman, nabibigyan mo yung mayaman yung nasa bibli din, gawa namang pensyon. Ipaglalaban ko yan. Yun. Paglalaban mo, partner. Okay yan. Dahil siyempre, tulad ng sinasabi mo kasi sa naintindihan natin, iba yung kayo ang nag-aasikaso dyan, hindi yung DSWD na marami na yung inaasikaso. Kaso yan, alam mo na, pagkaayuda, ang ahensya na concern dyan, DSWD. Pero yung panawagan mo nga, partner, sana ma-separate na yan sa mandato ng DSWD ang pag-asikaso sa mga senior, di ba? Ito nga nangyari kanina, may kahapon na to, may sa Facebook natin, na parang tinatama ng mga mayors. Kawawa naman yung mga mayors na patas na lumaban, at parang pag sila dadamay dahil sinasabi na nagagamit ang OSCA, nagagamit ang BASCA, sa politiko nila man nakukompensyon yung mga hindi naman yan. Ang ginagawa ang nangyayari dito, ang gumagawa ng maling proseso, ang DSWD.
dapat ang hindi ang mga mayors. Ganito, dumarating na sa amin ito. Ito na nga, yung pinalidate nila. Bakit sila magbabalidate ba? Pagsasabi ng katotohanan, yung mga ibang tao, siyempre, pera na yan eh. Di magsisinungaling sila. No, Pero hindi namin sabihin dapat, ito po ay i-recourse nila sa ating mga BASCA President to the OSCA and the OSCA to the barangay officials para alamin natin kung sino talaga ang dapat na pension. Kung hindi lang naman, alisin na ang SOCPEN. Yun ang sigaw namin. Alisin ang SOCPEN, nauna universal pension. Kaya Kasi yung alam mo, pag universal pension, Oh. wala nang problema dahil Lahat. wala yung status, ano ka man, sa lahat ng senior ay magpe-pension. Itong SOCPEN napupolitika ako, alam ko napupolitika ito, kaya hindi ako takot na magsabi na maling proseso ang ginagawa nila. pero dyan sa Binmali, nasusunod yung proseso. Nandyan ka eh. Ang kaputi asing garod patugan, di ba? Ang nangyayari, pagsunod ng lante. Kaya nangyayari ginawa lang mo. Tayo nuwararin ng indigent, subihin, dilisa namin sila pero we have to give priority doon sa nilisa namin tigawalo. Yun talaga mga indigent. Parang Yung sumagong partner. Ang tamulaya sa kikang senior, yan tamulaya. Kaya ni, merang sumagong partner. tawala rami untan ya mentalidad may anta ang gano agdala na kokolanat miagom nira da sara may misiksikan nira ingan. Lapod da kwarte gobyerno tang kwanda tanang mentalidad kami amaitan pero si insan ko yare agtulatan na nakaukulan untan nira. Ito nga partner, ano to, medyo pakaling ng kalabay kaya medyo mainit na rin itong usapan na to. Medyo tayo nahilo, kaya lang kung ako rin din medyo nahailan ng konti kasi mali ito, pinipilit ng ating disability sa taas ang maling proseso. Mahiya naman ang disability. Kaso Ito na nga sigaw ng buong senior. Mahiya na, disability, alis ka na dyan. Nauna. Kaya bigyan mo na sa National Commission. para masikaso ng mabuti ano pero Kasi alam mo, marami nadadamay dito, partner. Pero mo, nadadamay itong mga empleyado ng disability, sila napapagalitan. Pero ang totoo niyan, sila nang ginagawa nila kung ano yung ginagawa sa taas. Kaya dapat ang babanatan dito ang nasa taas. Tingnan nila ang proseso na ginagawa nila kung ito yung makakatulong kaya o ito yung makakabigay ng problema. yung ang DSWD region naniniwala sa iyo sa laban mo na yan na partner, di ba? Oo, alam nila yun. Alam nila, ang sabi ko naman, hindi kayo namin masisita, kaya lang ay you're following the orders coming sa taas. Yan naman. Ang sabi ko naman, ito naman mga dapat itong mga nasa taas naman, i-recourse mo lang nila, magsusurvey sila, magtatanong sila kung tamang proseso ang gagawin nila o mali. Dapat makorek talaga yan. Concentration dapat. Pero yung bang mga hiniing ninyo nakakarating kay Secretary Rex Gatchalian partner? Alam mo, nakakarating kaya lang nag-tingi-tingihan lang yan. Okay. Dapat Kung meron lang tayong panahon, partner ako babalakin ko, mag-Facebook na rin ako. Patamaan natin. Talaga ha, pero Kung nakaso tayo, di bahala sila. Mas ang tama naman ginagawa natin, paglaban natin mga senior. hindi kaya kwan na partner pag-initan ka niyan. Okay lang, basta paglaban mo, isang lang tao. Isang kalaban mo lang, walang problema doon. Kasi kung minsan may mga parang basher ka rin minsan na pagka yung ginagawa mo pinaglalaban mo na nga mayroon parang hindi naniniwala nung mensahe mo sa kanila partner. Siyempre, yun ang mga hindi nakakaintindi. Yan ang mga tao makasarili, maagong, di ba sa Catalina, so konsintensya si karang partner. Tawala may kwandalante, inunot tila sa may talagan mang kakaukulan. No, walaan nyo, medyo mampalugar kayo kwanda partner. Kaya nga, sabi namin, partner,
alisin na ang SOCPEN, nauna universal pension. So doon, wala nang wala nang kahit yung maagom makakakuha na, basta senior. Oo, yung national, yung universal pension, ng status ang buhay, ano ka man, basta 60 years old, makakatanggap ng pension. Di mas maganda yun. Hanggang kailan kaya, partner, pwedeng mailaban yan at maaprubahan? Sa akin nga, partner, ang inisip ko si partner, dapat pantay-pantay na, bigyan natin. Kaya lang, there are special laws sa mga hindi kaya ng buhay. Special laws naman yun. Kasi itong pension is privilege privilege mo to na dapat ibigay ng gobyerno. Ibigay nila, hindi ito pagbibigay, hindi ito recognition, hindi privilege nila. Dahil they have served the country, they have served other people through their taxes. Sipin nila yan. Ewan ko kung itong mga kasama natin sa gobyerno naintindihan nila, pamumuno nila Minsan ako sa akin na nakikita ko, alam mo, kaya ako medyo ganito kasi nakikita ko yung mayor ng Binmali, gano'n pinaglalaban niya. Wala siyang kinakatakot, alam niyang katwiran at para sa masa. Baka ang tanong dito, partner, kaya hindi maaprubahan, meron bang sapat na pundo para dyan? Nag-meeting nga kami, nag-promise nga ang ating puting, kahit na ganun katanda, si Congresswoman Magsaysay. Hello, partner, medyo naputol. Sandali at maganda yung, baka yun, ang nagiging problema dyan, yung kung may pundo nga na pwedeng gamitin. Yan ako kaya Congresswoman Magsaysay, sabi niya, hindi ako hinto. Ang promise ko, sabi niya, by next year, makakamtan natin, sabi niya. Sige. Pero may pundo. Oo, may pundo. Kaya ako rin ako na parang lalong sumisipag na lumalaban pa kasi alam ko na mayroon tayong backup na isang congresswoman at isang congressman Ordonez. Alam nila yan. Nandun sa siyata, siyempre, alam nila kung nasa naman budget. Alam nila kung saan huhugutin yung budget. Kung yung budget nga nananakaw, billion-billion, partner. Di ba? Posibleng walang budget dyan. Itong si Amy Marcos, hindi mo maintindihan kung tamang pag-isip nito Bakit? Biro mo yung kinukontra yung ipipilit niya, ibabalik sa DSWD yung parang ginagawa lang na consultative body yung National Commission. Ang implementation dapat na sa natin kasi silang gumagawa ng mga para sa senior. Dapat ibigay na sa kanila kasi marami nang hawak itong DSWD. Hindi niya mahawak kung tutusin mo, marami na siyang burden sa kanyang tiig. Kaya nasasakal na siya. Ano namang rason niya? Ba't minumove niya yung ganyan? Ewan ko kung tama ang pag-isip niya. Meron naman siyang tatay, meron siyang nanay. Di ba? Ni siya mismo, di ba? Senior na rin. Oo, senior na dapat. Baka isipin na yung, alam mo itong mga senior, kaya isipin natin, malapit na sila sa hukayan. Kaya magbibigay ka ng ayuda sa kanila, maiksing panahon, purpose. Ano ginawa ng purpose niya? Sige nga, mga bata di hanggang buhay na nila yan. Aasa na sa gobyerno. Habang yung hinahos na isang senior, hindi mo na mabigyan, malapit ng oras na. Kukunti lang ng panahon para siya makapagbigay ng mga ganyan, partner. So, kailangan talaga ng pag-aaruga, parang ganon. Ibigay mo na yung dapat na ibigay sa mga senior, parang ganon. Dahil siyempre... Para mayroon pa tayong oras, gusto ko nang ipamalita sa iyo yung chronological ni event para sa pagbibigay ng huling pagrespeto sa ating former Mayor Rolando Landumananta. Ito po yung schedule natin po, partner RJ, para marinig ng mga ating kababayan, mga friends, mga kung sino man ang naging nakasama ni former Mayor Landumananta. Sa July 6 po, Monday po, at 9 to 10, ito po ay kukunin namin sa Heritage sa Lingayen. Dadaan po ito dito sa may Lumboy, sa may gilid ng bahay niya, sa may kape doon, yung may tulay. Pupunta ko ng munisipyo. Tapos sa munisipyo po, will give a respect. Ito po pupunta ng training center for viewing at saka vigil. Doon sa training center, mula 10 o'clock
hanggang 4 o'clock, viewing at saka vigil ng ating mga empleyado, yung mga iba't ibang barangay officials na kilala kasi alam mo naman, ang ating dating mayor ay 53-termer na mayor ng Binmalay, 2-termer ata na vice mayor. So, bigyan natin siya ng last respect. Siya na ginawa na buting mayor. Ang schedule na ginawa na is from 10 o'clock to 4 o'clock viewing po at saka vigil. At 4 o'clock, meron mangyayaring misa. After the mass po, mangyayari po yung chronological activity. May mga magsasalita po. Then after the program, mayroon tayong uli na yung vigil na mga ibang empleyado namin at mga ibang kalapit lugar, mga barangay, viewing and vigil until the 7 o'clock in the morning. Following morning. Oo. Ng July 7. Aha. At 7 o'clock, magmimisa rin si Monsignor Bravo dito na bago i-atid namin sa Heritage sa last night niya ng July 7. So ang libing sa July 8, parang gano'n. Opo, July 8 po. Dahil doon sa Heritage, doon na mismo ililibing si former Mayor Lando Malanta. Opo. Kaya babalik ng 7 a.m. Oo. Ang 6 at 7 dito sa munisipyo sa bayan ng Binmalay. Then after which at 7 o'clock in the morning ng 7, iatid na namin sa kanyang sa Heritage ngayon. At doon ang gaganapin ng last night din at mayroon na silang programa siguro doon na gagawin ng pamilya nila siguro, close friends, doon na sa may Heritage Hotel sa gabi ng July 7 siguro. Okay. So pag July 6, sabi mo partner, Monday 'yon ano ha. So Monday until Tuesday morning hanggang 7 nandiyan siya sa training center. Para sa ating mga kababayan o kaya nakakakilala sa kanya na gustong makipaglamay diyan sa mismong training center partner. So buong gabi ng 6 nandiyan siya. Kaya we oblige our employees and the GOs to wear white. Hindi kami mag-uniform ng red sa Monday kundi white kami lahat. Siyempre ang uniform namin ay red sa Monday. So sinabi ng ating buting mayor na magwa-white kami lahat. Yes, dahil kahapon ata yung pagdalaw ninyo, partner. Galing kami doon ni Mayor para makipag-panahan namin si Madam Lisel Dumalanta. Kung anong plano niya, siyempre masusunod. Kung anong gusto yung planong gano'n, para alam namin ang gagawin namin dito sa bayan ng Binmalay. After which, nung nakatapos namin, sinabi ni Mayor, kinausap namin ang ating HR, ang ating administrator, para gumawa ng programa din with the respective head of office para may disseminate namin yung programang gagawin at yung gagawing viewing at saka vigil to give the due respect to the former and late 3-termer Mayor Rolando Malanta. Pero kahit nandyan yung bangka niya, business as usual sa munisipyo. Akala namin na doon sa siyempre nakakaya naman na ilagay mo doon sa munisipyo, business, kaya mas maganda, very naman dito sa tahimik na lugar ang ating training center. Kaya so yung serbisyo tuloy. Mga malapit na kamag-anak ng ating former 3-termer Mayor, late Mayor Lando Malanta po, ito po yung schedule natin sa July 6 po. Paparating po namin sa inyo na at 9 to 10 o'clock darating po ang kanyang bangkay sa Binmalay. Then ito po ay imlay doon po sa training center at doon mangyayari yung vigil at viewing. After which mangyayari doon, siya po ay hanggang alas 7 ng umaga ng July 7 dito sa training center. After doon, ihatid na po natin siya sa kanyang sa kanilang Heritage Park sa Maylinggayan para doon na yung last night niya. At siyempre, pamilya naman ang gagawa ng programa doon. Kaya panawagan sa ating mga kababayan, mga close ni Sir Lando Malanta at sa ating mga kababayan sa iba't ibang lugar ng Binmalay. Alam natin our late former Mayor Lando Malanta observed Binmalay
as a mayor for 3 terms po. Yes, Yan po ating oo. panawagan. Ito rin, may meeting namin sa mga basa ko at yan din ang aking nasabi na isa kung anong oras at anong araw sa anong oras sa July 6 ang kanilang pagbibigil ng mga senior citizen, being a senior citizen of Pinmali ang ating butihing mayor. Okay, so pinapabot din natin, partner, yung ating muli pakikidalamhati dahil ako din, partner, nasubaybayan ko rin yung political career ni Mayor Lando Malanta at isa tayo sa kanyang mga naging kaibigan at tagahatid ng mga balita, kaganapan din dyan sa bayan ng Binmalay, partner. Sa akin din, partner, talagang medyo masakit man pero tanggapin natin na Yes. nakasama ko po ang ating buting former Mayor Lando Malanta. For 2 years na magkasama kami, gabi, umaga. Doon nakita ko yung paano si Sir Lando Malanta. Naging close ko noon na panahon na yon. I think that was late 2005 o 2007 noon nagkasama kami until ako kanyang napasama rin kay Enzo. Alam mo naman yung samahan nila until nagkasama-sama na po ang mga galing na mayor natin, Mayor Enzo, Mayor Lan at si Mayor Pete. Kung nakita mo naman sa bayan, nakikita mo silang tatlo dyan palagi na nagkikita-kita. Yan lang po, kaya lang siguro yan ang guhit ng kanyang buhay at siyempre nasa taas po lahat ang desisyon natin ng partner Raji. Yes, at siyempre, alam po natin, alam naman tayo ay pupunta dyan, partner Raji. siyempre, yung kanyang paninilbihan, hindi biro rin. 15 years na nanilbihan, kaya naitatak na rin ang pangalan ni former mayor dyan sa bayan ng Binmalay, partner. So, partner Raji, kaya ito, malapit ng oras natin, kaya yun lang po. Panawagan din namin po na yung mga gusto mag-vigil at makita ang ating for the last ilang oras, ang ating former Mayor Lando Malanta po ay sa July 6 po. Darating po ang kanyang bangkay dito sa ating bayan at ito po i-imply natin doon sa may training center po. Yan po yung panawagan, partner Raji po sa ating mga kababayan. Partner Raji, meron tayong oras, so mag-umpisa na ako na magpapaalam Yes. sa ating mga kababayan na bukas ulit, kita-kita ulit tayo pang PM sa Binmalay kung saan tayo makakarinig ng mga sariwang balita at pwede rin gawin natin sumbungan ng bayan kung ano ka man ang makikita nyo nakakulangan ng ating pag-iserbihan o makita nyo man ano man yan ay pwede yung sabihin dito at ating sasagutin at ay papaabot sa ating buting mayor. So, ang iyong lingkod, Leon Caso Jr., Oscar ng Pangasinan at Oscar President ng buong Pangasinan, nagsasabing magandang umaga po sa inyo. God bless. At kita-kita ulit tayo bukas. Partner Ajay. Okay, thank you. Yes, ang ating Oscar Head ng bayan ng Binmalay, si partner Leon Elorde Castro Jr., Oscar President ng ating lalawigan ng Pangasinan. So yung mga taga Binmalay, narinig na ninyo yung dadala ng tayakar na sa bangka Dilad Bilay panalamay mo ditanad munisipyo, ditanad training center, dakinan the late mayor, former mayor Rolando Lando Malanta. Agutan na Lunes July 6 yang labi, July 7 palbangon ipawil dala sa kahimlayan to jada sa Heritage Park ditanad Balay na Lingayen. Ang kapulay malami oras sa dasaya na programa PEM. Paninilbiang agresibot matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Kaya aspeto technical engineer Nexon Dakal, tan engineer Fragile kaya biyab. Kaya balit sumakterin amigo RJ Berayemenes at your service always.
Talara na nun sublaya programan SBM sa Balitan Matuan ng kapaborito Joseph Canilang Bakaning. Yalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. PAM Sabinmalay. PAM Sabinmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Ang puta-putang Iran Balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iran Sunata. Dami yung... Saan ang puta-putang Iran impormasyon? Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo